Good afternoon, VTV. Nantay ko yung kasama ko ngayon. Punta kami ng Salcedo. Kukuha kami ng palaka. Wow! Stay tuned. Uulan. Ito na yung kasama ko. Dali, dali. Wala pala ilaw. Ayun, may ilaw oh. Ay, nagre-reflect. Sige, bahala na si Batman. Let's go, let's go. Talagang nagpunta. Eh, maputik pupuntahan natin eh. Hindi ko kakayanan siguro. Let's guys. Vlog na naman. Vlog to. Ayan to. Ay, nagtutuga ako ng tayo, di ba? Di rumara, di... Ay? Di Jay? Oo. Ay, ah? Nagadog na lang to. Ito kano ko na di kod ka nakap. Yan. Ay, eban na garod. Sino? Di Jay tatay. May kala di pa yung ayam binangkat. Bagam ko nasapsapan. Nasa sidag pa, hindi lang talugtog. Talugtog. Oo. Hindi ako nag-helmet ah. Ito cemento. Wala ka. Good first time. College pa. Challenge ba? College. So, ngayon na naman. Ayun ulit. Ngayon ulit. Okay, ayos. Gadog ko post kaya di kalman. Dirap eh. Pinog na eh. Di ba yun nakabitin? Shout out. Punta tayo sa Salcedo mga guys. Salcedo is real. Countdown to Salcedo. Ito si Cementon. Ampay. Talagang mamulot kami dati. Oh? Ayun, yun. Yan. Progress siya. Di ako marunong yan. Ay, ganun ba? Mabilis ba? Meron pa dito, bro. Wala, malaki yun eh. Di ako marunong eh. Simula tayo, biglang mataas yan. Ganun ba yun? Sayang. Sayang. Sige, sakay ulit. First time eh. Ayun oh. Ayun. Okay, next. Malaki. Para may speaker. Dadyan eh. Saan? Gawa ko muna. Hindi ko makita. Ayun. Wala ko. Oh. Yes! Uy! Yes! Walang huli guys. Lagi pala dito. Unang huli oh. Ayun oh. Yung kapit. Alright. Kapit talaga. Kita ko kahit nakalubog. Oo, ako sa talaga. Sumay ka mag-drive. Ako sa nakabidyo ka, no? Oo. Taguray na gayay. Namumulot na sa kalsada eh. Magkabitin niya. Nakatalan na. Ay, gano'n, nakatalan. Nalutan eh. Oo nga no. May tempo na tata. May Tambahan tempo. natin. Kaya Kalimuyot kaya ito, di kalimuyot.
Ito na yung time eh. Oo, ito na yung time. Kaya biglaan. Oo. Sa pag itong magpapumuraw dyan sa kalsada. Yun na yun. Oo. Mm. Muraw nga, bumukol. Yes guys. Sa kalsada kami tumitingin. Ano ka? Marami kaya ito memory ah. Tuloy-tuloy ka nag-record. Hindi naman. Kaya na ito. Kaya nga eh, tamang-tama yung ulan niya. Nagpitutan. Pitutan sa lato yan. Ayun niya. Uray. Ano plastic mo? Dito ah. Talaga kasabulang kamulam. Oo. Diyan. Batit. Oh, yan o. Sana. Kumagita. Wala na. Ang bilis. Wala. Mabilis eh. Plastic mo. Ganun di plastic mo. Sige. Ikaw na lang mag-video. Ako na lang pupulot bro. Okay. Sige bro. Ilan pa lang ako. Bumibigat na. Hindi pa kami nakapunta dun sa destinasyon. May mga huli na kami. Ano natin sa bahay ko mga mo? Sige. Oo. Yan o. Nasuyot na nila. Mga kumukuha ng palaka sa silong ni Kaka. Ay taong nakadapa. Kaya pala ng palaka. Palakang may buhok. Ipin ay nagkalubog. Oy, kanina po. Ang dami simot-simot. Ito ko feeding frenzy. Diba? Oo. Sekto. Baka. Respect mo na rin ahas. Mga ganito meron din eh, no? Lalabas din sila. Pagkamangat mo. Namakan. Kailan din ako ako Kaya gana ka kasi kahon. Yan. Alam mo na, ha? Wey! Ayan na naman. Sunod na tayo. Total, meron naman na tayong eksena eh. Oh, si Maraming ano. yun si Eric. May nakikitang malaki. Ha?